Ako po, pag nahuli ninyo, hindi ako magpapahuli ng buhay. Barilin na lang ninyo ako. Kung ako'y huhulihin ninyo, hindi ninyo ko mahuhuli ng buhay. Hindi po ninyo ako makikita. Sige, imanhunt ninyo ako. Ako'y tatayo na hindi magpapasakop sa injustice. Tatay Inanindigan ni Pastor Apolo Kibuloy na hindi siya magpapahuli ng buhay. Ito ang pahayag din ni DILG Secretary Abalos kung bakit uh yung joint operation ng PNP, CIDG at PNP SAF ay pinaigting talaga sa pag serve dahil sa pahayag nito di magpapahuli na buhay. At nagkagulo nga no? dahil sa mga supporters na humaharang sa mga pulis okay okay at nanawagan ba? na hostisya para kay Pastor Apolo Kibuloy, ang founder ng Kingdom of Jesus Christ. Naalala niyo ba kung ano ang pahayag ni Pastor Apolo Kibuloy? Dalhin niyo yan sa korte. Nang nasa korte na, di ako magpapahuli ng buhay. At alam niyo, ang paraan ng pagtugis kay Pastor Apolo Kibuloy, kinundi na ni VP Sara. Tatalakayin natin ito mga kapatid Bago tayo papasok sa Punto por Punto, samahan niyo ako. Kumusta? Muli ito niyo, Lingkod Brunwindel. Talimong makasama ninyo sa pagkakataong ito. Uh, sa mga bago lang na nagsubaybay o napadaan sa ating channel, live streaming, ating inaniyahan, na uh, lalo na sa mga taga-subaybay, huwag kalimutang pindutin ang like, mag-subscribe sa mga bago ka lang, at pindutin ang bell button para updated kayo mag-comment at i-share ninyo mga kapatid. At maaari kayong magkasuporta sa ating channel sa pamamagitan ng Super Chat sa YouTube o Super Thanks o membership sa ating at uh, channel mga kapatid. Kumusta sa lahat ng mga taga-subaybay. Lalo na dyan sa Iloilo City. No? daming mga nagsubaybay talaga sa ating live streaming. May katanungan tayo dyan. No? Nangunguna ngayon ang no. Dahil sinabi ni Pastor Apolo Kibuloy na di daw siya magpapahuli ng buhay. yon ang dahilan kung bakit ah uh, daming PNP at sinigurado nila ang siguridad nila sa pag-serve sa warrant of arrest dahil nauna nang sinabi na may private army si Pastor Apolo Kibuloy. Pero ayon kay dating Presidente Tatay Digong Ninio, sabi niya na overkill ang pag-serve ng warrant of arrest dahil dami umanong mga pulis. At kinundina niya ito dahil paano daw umano madipinsa yung sa ligang batas kung may violation sa human rights. Kaya nagulat ako nang narinig ko itong violation of human rights galing kay Tatay Digong ninyo. No? At uh, VP Sara ang paraan ng pag uh, silbi ng warrant of arrest kay Pastor Apolo Kibuloy. Sabi ng kanyang abogado, hindi daw nagtatago si Pastor Apolo Kibuloy. Ano sa palagay ninyo? Maniniwala ba kayo sa sinabi ng pastor at uh, ng abogado ni Pastor Apolo Kibuloy na hindi nagtatago si Pastor Apolo Kibuloy? Hello, ni Da Mudeliver, si uh, Ether Lanzaderas, Verhel Bandelies, Noel Mahilom, Enrico Jr. Dahilan, Vanessa Padios, sa lahat ng mga uh, taga subaybay diyan no lalo na sa uh, mga kapatid natin Jansa sa Iloilo. No? -Ilo. Oh. Magandang araw, gabi sa lahat. Lalo na kay Bro Holyo Tamagos, si Sister Edin Mahinayaw, at Jansa sa Ilocos Norte, si Sis Abigail Pascual, Pascual Family, Bro Nanding, Ilocos. You know at sa lahat natin mga taga-subaybay. Ngayon, ipagpatuloy natin ang ating pagtalakay kaugnay sa kaso ni Pastor Apulo Kibuloy na numero unong wanted ngayon. May naunang pahayag si Vice President Sara Duterte kaugnay sa pamaraan ng PNP sa pag-serve ng warrant of arrest. Mag-implementa mga arrest warrant, search warrants. Uh, let us make sure that we respect uh, the innocent civilians, the ordinary citizens, especially ang mga bata. Because ka trauma sa ingon ana kagbut uh, sa pag-implement lang sa simpleng uh, warrant of arrest. Uh, so, wala takibaloon sa epekto ana uh, sa ilahang uh, pagtaku. O yun, di daw umano natin alam kung ano ang epekto sa mga bata sa trauma nila, lalo na na sila mismo ang nagiging kaharap sa PNP staff na nagsilbi sa mga warrant of arrest kay Pastor Apollo Kibuloy. Ang tanong, bakit hinarang pati mga bata pinapayagan at ginagamit na magiging shield mismo sa kanilang founder. Kung ang trauma ng mga miyembro ang pag-uusapan, how about yung trauma sa mga nagreklamong -re mga miyembro kay Pastor Apulo Kibuloy? Meron yung isang pahayag sa kaanim na na-interview bukas sa ating uh, iparinig na sabi niya, walang utang na loob daw si Pangulong Bongbong Marcos, dahil walang ni isa media network ang nagpakilala niya sa panahon ng eleksyon malib maliban lang sa SMNI. At dahil uh, walang utang na loob daw umano, ginanon sila. Ibig ba sabihin tulad sa utang na loob lang ang dahilan na kung sakaling may kinasasangkutan na kaso, lalo na kasong kriminal, di gagana dahil sa utang na loob? Nakasanaya na ba nila na tulad sa panahon ng Administrasyong Duterte na inaamin ni Pastor Apolo Kibuloy na yung mga kaso niya noon pa man ay nilalakad daw ni Tatay Digong ninyo. Ayon sa PNP, ito ang kanilang paliwanag kung bakit ganon karami na mga uh, PNP ang nagselbi sa warrant of arrest kay Pastor Apulo Kibuloy. Kita naman po natin sa mga lumabas po ng video kung paano po uh, winater kanon yung mga kapulisan po natin na Uh, supposedly ay mag po ng Wakan to Pares dyan po sa KOJC uh, compound. And yet nakita nyo rin po kung paano naging makalma at kalmado po yung ating mga pulis. Hindi po sila gumante at uh, naging mahimlahon po sila dahil yun naman po ang uh, kabilin-bilina ng ground commander to exercise maximum tolerance sinayaan po nila hanggang maubos na po yung tubig ay uh, ay uh, hindi po sila gumalaw po doon hindi po sila gumanti at hindi po nanakit at uh, yun po yung pakiusap po natin sir i want to take this opportunity na manawagan po doon po sa mga supporters and uh, followers po ni uh, Pastor Kibuloy na sana po ay respetuhin po natin yung legal process. Nandun po yung ating mga kapulisan. Kung mapapansin niyo po, ay, uh, this is uh, ay, uh, bigger than the usual po na nag, pag nag implement po tayo ng uh, Wakan Topares dahil we have to also recognize yung high profile status po at uh, nature po ng ating subject. At uh, Paalala din po natin hindi lamang po isang tao yung ating uh, hinahanap dito may lima pa po tayong akusado na hinahanap dito at uh, yung ating pong desisyon ng uh, leadership po to uh, deploy appropriate na uh, number of personnel is anchored on the fact that uh, these are anticipated and there will be some resistance and uh, tension that's why yung presence po ng um, maraming police po natin doon particularly yung CDM contingent po natin is to really maintain maintain uh, order at of course uh, prevent any unforeseen uh, incidents nakakalungkot po na doon po sa area po ng uh, Glory Mountain ay uh, may mga bata pa po uh, talagang pinangharang doon sa ating mga tauhan na uh, sana nakikiusap po tayo sa mga magulang po ng mga bata pong ito na alalahanin din po natin tayo po dapat ang unang pumoprotekta sa ating mga maliliit na anak at kung nakikita niyo po doon sa video ang talagang mga pinanghakang ay mga bata na, na na one way or another nasaktan but awa po ng Diyos ay wala naman pong uh, major injuries tayong naitala at mayroon uh, meron po tayong uh, na na invite sa police station na anim na nakalalakihan at uh, for your information also, in din po yung ating mga kapulisan doon may 17 bolos po tayong na-recover doon na talagang uh, uh, sinaktan yung ating mga kapulisan pero hindi gumante. Meron pa po tayong na na isang marble gun na kung yun po ay pinaputok sa ating mga kapulis, this would uh, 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 somehow... Uh, sustain yung uh, major injuries pag tumama po yon sa mata o sa katawan po ay kay uh, uh, this will uh, cause uh, some uh, major injuries at in spite of that ay hindi pa rin po gumanti yung ating mga kapulisan dahil yun po talaga yung bilin maximum tolerance po tayo doon po sir sa mga sa mga nandoon sa KOJC uh, compound particularly yung nagwater cannon ay hindi na po natin na uh, wala na pong maplanong magsampang kaso ang uh, PNP Ah, uh, kausap po natin yung Police Regional Office uh, 11, but doon po sa nangyari incident po, doon po sa Glory Mountain kung saan na uh, may mga talagang uh, attempt na atakihin po yung mga police po natin. So may anim po tayong uh, dinala sa st station pero kinuhanan lang po natin ng ilang detalya pero pero uh, ni din po natin pero we intend to file to regular filing po for uh, obstruction of justice po. Recognizing the high uh, profile status po ni Pastor Kibuloy at uh, ito mga anticipated po nating resistance on the part po ng kanya mga followers ay uh, minakapat po ng uh, PNP uh, Uh, yung ground commander po to deploy sufficient number of PNP personnel to include yung ating pong mga SWAT at ating pong mga SAF po to make sure po na may maintain po natin yung uh, peace and order during the implementation po ng uh, Wakanso Pares at uh, wala pong mangyari any untoward incident at nakita nyo naman po sir wala naman talagang major incident yung presence lang natin doon ay to really maintain na uh, peace and security during the uh, implementation po ng Wakanto Press. Huwag po natin kalimutan, sir, na hindi lang si Pastor Kibuloy ang hinahanap natin. Katulad ng sinabi ko, may lima pa po tayong akusado na hinahanap na ang mabibigat po yung kaso ng mga ito, sexual uh, assault, sexual uh, abuse at uh, Uh, qualified trafficking. Mabibigat na kaso po ang isa pa nga po dyan ay uh, non-bailable. At uh, wag din po natin kalimutan na ang hinahabol po natin dito ay considered na po ng mga fugitives from justice po. So again, gusto uli natin kuhanin itong pagkakataon na ito upang manawagan kay Pastor Kibuloy at iba pa pong akusado na sumuko na po kayo uh, eh, po yung mga kasong uh, isinampa po sa, kanin, sa inyo po at uh, yun po yung proper venue hindi po dito, hindi po sa hindi po sa pagpapahayag sa iba't ibang forum, ang proper venue po to ventilate your respective uh, defense po ay nasa korte po, bibigyan po kayo ng pagkakataon ng korte na magpa, magpresenta po ng mga ebidensya to disprove kung ano man po itong mga allegations na isinang para maiwasan na po itong mga tensyon na nangyayari at nakikita po natin. Okay, so yun ang pahayag ng PNP at ayon din ni uh, Senate President uh, Sis Escudero na patuloy ang hearing. Pero kung ma na si Pakibuloy sa PNP, saka umano dalhin sa Senado para sa Senate inquiry. Ito. Um, nagpapatuloy yon sa aking pagkakaalam. Naantala lamang naman dahil nga um, hindi pa ma-locate yung uh, si Pastor Apolo Apollo Sikiboli na sinabina na ng komite. Subalit, so, kung titimbangin ang arrest warrant na inisyo ng korte at sabina na inisyo ng Senado, malayong mas matimbang ang arrest warrant na inisyo ng husgado at korte. So marahil unang may implement yon kung sakasakali. At matapos niyan, doon na lang magre-request kung, ma kung ma-implement na yung warrant of arrest galing sa korte, doon na lamang siguro magre-request si Senator Risa ang Senado na dalhin dito si Pastor Kirby para mag-attend ng pagdinig. Priority pa rin yung criminal case palagi. So, nauna nang nagpahayag ng pagkundina si dating presidente Rodrigo Duterte sa uh, pangyayari na uh, pamaraan o mano ng pagpasok ng PNP at pag-serve at pagtugis kay Pastor Apolo Kibuloy. At nabanggit pa nito yung human rights. Ang mga eksenang yan, kinundi na ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na administrator ngayon ng mga property ng KOJP. Tinawag niyang excessive at unnecessary ang paggamit ng pwersa ng mga polis sa paghahain ng arrest warrant. Hindi rin daw katanggap-tanggap na nangyari ito sa isang place of worship. Tanong ngayon ni Duterte, ang overkill ba na ito ang magiging trademark ng administrasyon ngayon sa mga individual na hindi pa naman patutunayan guilty? Dagdag pa ni Duterte, magiging pareho ba ang pagtrato ng administrasyon sa mga kritiko at mga taga-suporta nila? Paano daw masisiguro ng pamahalaan na mapapangalagaan ito ang saligang batas kung nilalabag naman daw ang mga karapatang pangtao? Okay, so uh, kaya nga nagulat ako na uh, binanggit sa kanyang opisyal na pahayag ang karapatang pangtao, di ba? Numero unong uh, kinakalaban niyang human rights noon. Pag si Duterte, human rights! Pag yung mga suspected na drug users, EGK. Okay, pakinggan natin ang komento ni Atty. Claire Castro kaugnay sa pagkundina uh, nila ni Duterte sa pamamaraan ng pag-serve sa mga warrant of arrest kay Pastor Apulo Kibuloy. Kino Attorney Claire oh, yung ano ba the use of excessive and unnecessary force ayan eh. ah sa pagsisilbi ng warrant of arrest kay Pastor C. Kibulayd ng Kingdom of Jesus Christ yung mga police officers yan mm. sa Davao City kasi Attorney Claire ang sinasabi yung incident ay nangyari mismo doon po mga kayubi sa place of worship ng uh, nina Pastor Jesus Christ uh, or Kingdom of Jesus Christ at sa school premises mm. na sabi ni Pangulong dating Pangulong Duterte is absolutely attorney Claire unacceptable. Oh. oh. Talaga. Oh. Ganun ba attorney kapag ka ikaw ay magse ng uh, warrant of uh, arrest may nakasaad ba doon kung kung ito ay excessive o hindi? O kung ito ay simbahan o tipo ng dako ng Panginoon mm. ay bawal ba? Eh, kung doon nagtatago eh. Oh, oo, yun nga. Di ba? Oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Hindi, ang sakin sa na partner ganito. Hmm. Mga kay Ubi, ito ay statement ni, ni dating, dating Pangulo. Pangulo. Pero never siyang nagpapakita. Ang dami to rin nag-iisip mm -hmm. nasaan ang dating Pangulo. Di ba na dating-dating Pangulo? At, uh, napansin nyo ba mga kapatid? Nang naglabas ng pahayag si Vice President Sara Duterte. Napansin nyo ba ang liig na bahagi? Uh, may, may makita ninyo na parang nilaslas ang liig na bahagi. Uh, tingnan nyo. Ibalik ninyo yung uh, uh, sa liig na bahagi. Ano kaya nangyari? No? At uh, bakit di din tinanong ng mga media, Kumusta na siya? Ano nangyari? Eh operasyon ba 'yon sa ospital? Ano nangyari sa kanyang leeg? Walang nagtanong tungkol diyan. Okay, tuloy muna natin. Oh, Nasaan ang dating pangulo? Parang pelikula 'yung Tony Clara. Diba? Oo. Oh, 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 oh. Kasi nung mali ito, 'di ba? Mm -hmm. uh, Papapress concha. Mm -hmm. Papakita siya pero ngayon kaya puro siya statement statement lang. Oo. Oh, oh. Mm -hmm. Baka ano, ayaw mo nang humarap Attorney Claire ng pangulo, makita ng kanyang mga ano, mga mm -hmm. supporters. Kaya pa statement statement lang muna siya. Natanong natin 'ah, mm. ito ano naman to? Curiosity lang. Oo, Oo. Nandito pa ba? Ah, yun din ang ano mo? Pero tanong mo. partner. Nakahaka. Okay. O alam mo naman, mm. nasabi nila di umano. Di Oo. umano, ha? Hindi ko sabi totoo to. Mm -hmm. Na may ilalabas na warata at from the ICC. Di ah, umano. O. Di umano. Mm -hmm. Pero syempre, dinidenay naman to ni, ano, mm -hmm. ni Pangulong Talong ni BBM Marcos na hindi sila makikipag-coordinate mm -hmm. with the ICC and everything. Mm -hmm. di ba? Pero, nalalapit na kasi yung July. Oo oh, nga, ilang buwan na lang din, ano? Ah. Isang halos June na, ilang araw na lang, linggo. Mm. Oh. Tapos ba diba? ang sabi nga nila, ang sabi nung iba, especially nung, uh, ano nila yun, uh, PRO ba nila, uh, parang handler, mm -hmm. uh, political handler, ano nila. parang PR oh, oh. nila, mm -hmm. si Tikiya ba yun, mm -hmm. Tikiya ba yun, mm -hmm. yung yung babae. babae. Nung nagpadala ng dalawang batalyon na PNP staff, mm -hmm. ang sabi ni Madam Tikiya, is for... Pangulo Duterte. Dating Pangulo. Pangulo. Oo. Oh, oh. Ayun, yun, yun. Uh, dalawang batalyon na SAF, no? Uh, sabi, uh, yun ay intended kay dating Presidente Rodrigo Duterte at uh, inuugday nila sa posibleng warrant of arrest ng ICC. Eh, kailan na una si ano eh? Nauna yung kay Kibuloy hey, eh. Di Ah, diba? Oh, oh. So, kaya ba hindi nagpapakita? Because they felt they felt mm -hmm. na ito, it, itong batalyon na to ay eh, para sa kanila. Ah. So, yun yung wondering ha. Kasi lately, lagi siyang nasa maiso. Mm o, -hmm. uh, oh, sunod-sunod din, -sunod eh, no? Yung kanilang mga ginagawang ano. Mm -hmm. uh, mm -hmm. uh, ano ba? Uh, pagtitipon, attorney mm -hmm. Claire. Hindi ba? Uh -oh. Okay. So, ito yung sa akin, partner. Mm -hmm. uh, tama bang si dating Pangulong Duterte? ang magsita tungkol dito sa di umano overkill. O nga. Sandali muna, no? Uh, una, uh, acknowledge ko muna ang mga nagko-comment bago i-tuloy ito si Attorney Claire Castro sa kanyang komento. Ang uh, una, sabi ni Lapay TV, exactly, sa maniniwala kayo sa hindi, kung hindi ito mapigilan, paulit-ulit ang pangyayaring martial noon. Bro, huwag one-sided, very obvious na eh. Naku. Alam mo, Lapay TV, patong-patong ang kaso at warrant of arrest ni Pastor Apolo Kibuloy. At very high profile si Pastor Apolo Kibuloy na maraming mga matalik na kaibigan at matalik na kaibigang mga Duterte. Kaya nga, epicenter ni Apollo Kibuloy, Davao City. Sabi niya, ah, Lapay TV, anyari sa simbahang katoliko, hayaan lang ba natin ang pambababoy ng administrasyon na ito o na diyan mangyayari sa simbahang katoliko? Bakit? Iwala namang paring may kaso ngayon at nagiging wanted maliban lang kay Pastor Apolo Kibuloy. Ang kaso ni Pastor Apolo Kibuloy kasi panahon pa ito sa administrasyong Duterte. Ang problema lang sa panahon ng administrasyong Duterte, anong nangyari? Ang naturang kaso ay na-dismiss sa Fiscal's Office may kapangyarihan ang fiskalya kasi na ibasora ang kaso. Pero ang mga biktima sa pamagitan ng kanilang abogado, ano nangyari? Kanilang idinodulog ito sa Department of Justice para ma-review kung meron ba talagang uh, bigat ang reklamo. Dahil nasa panahon pang Administrasyong Duterte. Ano nangyari? Di po ba, apat na taon, pinakatulog ang naturang mga kaso? O ngayon, diyan malaman kung walang Senate Investigation. Pagdating sa Senate Investigation, ano nangyari? Ito ang uh, naglabas ng pahayag, kahit si Vice President Sarah Duterte na isa umano yung trial by publicity ang kinaharap ni Pastor Apollo Kibuloy. At yon ang panawagan nila kahit pa sa sino mang mga kaibigan ni Pastor Apollo Kibuloy na dalhin yan sa korte. Yun din ang panawagan ni Senador Robin Padilla. Dalhin sa korte. Yun din ang panawagan ni Pastor Apulo Kibuloy, at sa lahat ng mga kaanib niya, dalhin sa korte. Ang akala siguro niya, pag madala sa korte, katulad pa sa nakalipas na administrasyon. Okay, ito ang panawagan ni ni Dot Anne uh, Kibuloy. Si Hontiveros diyan sa Senado, ihinto mo na ang iyong murmuro na hearing dumiretso ka na sa korte. Ang dami mong arte. Ako ang ginagamit mo para ikaw ay pumunta sa mas higher position. Pastor Kiboloy, lumabas ka na sa lungga mo. Tutal, nagpapa-interview ka naman sa mga vlogger. Magpa-interview ka na rin sa amin sa Senado. Hindi naman na itago ng audio file ang takot ninyo mula nung umalingasaw ang katotohanan. Wala kang katiting na ebidensya laban sa aming mga matatapang na witnesses. At wala kang karapatan. Siraan ang Senado at ang mandato nito. Kung totoong matapang ka, ulitin mo lahat ng mga sinabi mo tungkol sa Senado. Dito sa Senado. Make your words of record. Record your shameless audacity in history. Patunayan mo Ganyang paring rin kabastos ang mga salita mo. Pagkaharap mo na kaming mga senador, hindi ka namin uurungan. Tuloy ang hearing ng Committee on Women kahit wala ka. O na, uh, sabi nila, pag di mapati, mapigilan umano ito, delikadong pa ulit-ulit ang marshalo. Tandaan ninyo, wala pang kibuloy, wala pang a warrant of arrest si Kibuloy noon. Si Duterte nagpatupad din ng Marcialo. Di ba ba? Aba, baka nakalimutan ninyo yan. Na ang ina, iniidulo ninyo na si Duterte nagpatupad din ng Marcialo. At, okay, yun ang panawagan. Balikan natin yung panawagan ni Pastor Apolo Kibuloy. Dalhin sa korte. Kaya nadala sa korte. Batay sa pag-review ng Department of Justice nakita ang probable cause kaya inutusan ang Fiscal's Office na isampa ang kaso doon sa korte. At dahil ang epicenter ni Pastor Apoloky Buloy ay nasa Davao City, 'yon ang dahilan kung bakit inilipat sa Quezon City at uh, ang ibang mga kaso. Ngayon, sa panawagan ni Pastor Apolo Kibuloy na ano daw? Si Hontiveros dyan sa Senado, ihinto mo na ang iyong murmuro na hearing. Dumiritso ka na sa korte. O yun, dumiritso sa korte. Ngayon, nadiritso sa korte din dahil nakasampa ang naturang mga kaso. I-ano e ang nangyari? naglaho na naman. Di daw umano siya magpapahuling buhay. Ako po, pag nahuli ninyo, hindi ako magpapahuli ng buhay. Barilin na lang ninyo ako. Kung ako'y huhulihin ninyo, hindi ninyo ko mahuhuli ng buhay, hindi po ninyo ako makikita. Sige, imanhunt ninyo ako. Ako'y tatayo na hindi magpapasakop sa injustice. Tatayo ako para sa baga. Inipit. Inuna ng katarungan pinula ng hostisya sa bansang ito. Dito tutulo aking dugo. Dito oh ako batay. Umiiwas po ako dahil ang playbook ninyo alam ko. Ang katapusan is extraordinary rendition. Mapasakamay ako ng mga puti, magiging klaro yung recto number 2 ako, mamamatay ako sa kanilang kamay, iyanaw sa buong sanlibutan, heart attack ang ikinamatay ko. Pero patay na ako. Iyan ang end game ng playbook na ito. At hindi ninyo yan pwedeng ipagkaila. Ako po ay hindi nagtatago sa kasong itong napakasimple. Napakasimple. Hindi daw umano siya nagtatago. At yon din ang sabi ng kaniyang Abogado, di naman nagtatago si Pastor Apulo Kibuloy. Pero ang tanong, asan na nga siya? Bakit ginamit niyang human shield yung mga miyembro nila at sa ilang bahagi may mga bata pa? Di ba? Asan na ba si Pastor Apulo Kibuloy kung talagang di siya nagtatago? Oh, ah, Balik muna natin dahil ah, nabasa ko kasi ito. Ah, Balik muna natin ha. Ito, nabasa ko. Comment. Uh, ito ang pahayag, no? Uh, asan ba yun? Uh, ah, nawala, nawala. Kanina, kanina. Nabasa ko yon Kay Lapay TV. Na sabi niya, tingnan ang pangyayari. Kay Bantag, kay TVS at ngayon, kay Kibuloy, di ba obvious iisa ang pattern? O na, uh, Lapay TV, yung mga binanggit mo, pawang may mga kaso yung kriminal. At pawang nagtatago sila. Bakit kung wala silang kasalanan? Bakit di sila, di nila iniharapin ang, ang korte? Di ba sila naniniwala sa justice justice system sa ating bansa. Si Bantag wanted sa kasong pagpatay siya ang itinuturong otak sa pagpatay kay Kaper Silapid. Di ba ba? O kaya, kung naniniwala siya sa justice system, bakit nagtatago siya ngayon? Natural na lamang yung tinutukoy nyo, hinahanap sila dahil sa mga kasong krimen. Si Tivis, siya ang itinuturo na otak sa pagpatay kay Digamo. O eh, kung wala siyang kasalanan, bakit nagtatago siya? tula ni Pastor Apolo Kibuloy na sinabing Napakasimple lang umano ang mga kasong ito. Okay? So, may meeting kami kasi. So, kaya pasok na tayo sa punto por punto. Bangka natin ang binanggit ni Lapay TV na mga taong wanted. Totoo naman, malapit yun kay uh, although si TV's, uh, supporter ni nag-support yan kay Manny Pacquiao noon, hindi sa side ni ni Duterte. Pero si si Bantag, oh, choice yan ni Duterte, no? Dahil naalala ko yung interview, sabi ni Duterte, gusto ko si Bantag magtatapo ng Granada. Oh. Pero siya kasi ang itinuturo na utak sa pagpatay ni Capers. May warrant of arrest siya. O. Totoo naman na mananatiling inosente ang akusado hanggang siya mapatunayan hanggang siya mapatunayan na may kasalanan sa korte beyond reasonable doubt. Pero alam naman ng karamihan na ang pagtatago sa batas ay tulad sa pag-angkin ng kasalanan. Okay. So, uh, tutukan natin ito mga uh, kapatid. Mahuli kaya nila si Pastor Apolo Kibuloy? Dapat pag-aralang mabuti ito sa PNP sinabi ni natanggap ng PNP na nasa nasa Davao si Pastor Apollo Kibuloy pero nakita na yung mga kaanib mismo ginagamit na human shield pangharang para sa pag-serve ng mga warrant of arrest nito. Okay, so sa pagkakataong ito, Papasok muna tayo sa punto por punto mga uh, kapatid, no? Eh pat, patuloy ang ating pagtalakay at pagtutok sa mga pangyayaring ito. Maniniwala ba kayo? Comment down below. Maniniwala ba kayo na dahil sa pagtugis ni Pastor Apollo Kibuloy at mga kasama, ito'y hahantong sa Marshallo. Maniwala kayo comment down below